What is going on, everyone? Even here, ngayong 2026, thriving ang creator economy and platforms like Whop ang tumutulong dito. And look, sa totoo lang, kaya ang ganda ng platform na to is completely free na siya, kumpleto pa ng lahat ng kakailanganin mo para makapagbenta ng digital products. Mga tools for marketing, building courses, pati pag-start ng communities nasa isang platform na lang. And that way, hindi mo na kailangan magpalipat-lipat sa tatlong magkakaibang windows. Nasa isang place na lang lahat. So sa guide na to, i-walk through ko kayo step by step kung paano ito gumagana, paano ito gamitin, ano ang mga features, at kung swak ba ito para sa inyo. So tara simulan na natin. Now, first things first, what is Whop? Sabi ko nga kanina, centralized place ito ng lahat ng kakailanganin mo when it comes to selling digital products. Pwede kang magkaroon ng landing page dito, courses, chats, communities, everything around that. So from Discord memberships, to courses, to even sell software and tools. Sobrang dami talaga. Ganito ko siya tinitignan. Kung pwede siyang i-post, malamang pwedeng ibenta sa Whop. So, kaysa salita ako ng salita, ipapakita ko na lang sa inyo. Share ko lang yung screen ko. So kung gusto niyo sumabay or i-check mismo yung platform, check niyo yung link sa description. Cool, tara gawa na tayo ng Whop natin. So ilagay lang natin yung email natin. Alrighty, once verified na yan, tatanungin tayo ng couple of basic questions. So anong pangalan natin? So, Ivan Borzenko. Tapos next. And then gawa naman tayo username. Right? So sa akin siguro basic about. Ayan. We're gonna be basic about 123. Next ulit, birthday daw. So lagay naman natin June Valorie. Shoutout sa mga birthday twins natin. So ayan, upload lang tayo ng avatar na gusto natin. Gusto ko yung may pera, personally, so yan na lang. Press save and boom, ready na tayong magbenta. Simulan na natin. Now, dito, pwede ka na agad maglagay ng first product mo, depende na lang kung ano yung gusto mo ibenta, kasi kahit ano pwede talaga. Parang isabihin pero hindi ah. Kunwari, magaling ka sa stock market, pwede kang magbigay ng stock tips and stock shoutouts. Sige, pakalanan natin yung Whop natin ng stocks tips. Continue. Yung Whop link naman natin is stock tips isa and boom, ready to roll na tayo. Lagay naman tayo ng product title. So parang yay access, basic access, or pwede ding into the moon, then special in parentheses. Cool. Tapos subscription cost will be US dollars 1,000 per month. Tapos from here, advanced options naman tayo. Set the initial fee, stock, enable free trial, stuff like that. And boom, created na yung product mo. Ngayon para naman sa product at mga additionals, nakadepende talaga sa kung ano yung binibenta mo. So in this case, stock tips at shoutouts. Malamang kakailanganin natin ng Discord or chat feature para dun. And kung gusto natin yun, ang gagawin natin is pumunta sa product natin then apps tapos connect natin to chat and bam. Lalabas na tong chat sa product natin. So ngayon naman, let's turn it on. Ngayon, lahat ng bibili ng product na yun ay magkaka-access sa chat na yun kasi syempre yung mga di nagbayad dapat walang access doon. Alrighty, ngayon naman punta tayo sa chat and boom, sabihin natin iyo, chat, what up? Type it in and bam, ready to roll. And kung gusto niyong i-configure yan, i-modify niyo lang tapos punta kayo sa configure chat. Pwede ring mamili kung sino pwedeng mag-react, pwedeng lahat, pwedeng wala. Sino pwede mag-post, lahat or admins lang? Banned words, meron din cool. Sabi ko nga kanina, how you can sell everything. Sige, pakita ko sa inyo. So, dito sa Discover, scroll down lang tapos sa search bar pwede kang mag-search ng kahit ano, pero meron pairing topics. Ngayon, similar yung iba dyan. Siguro within the stocks or like, shoutout space, so bringing Wall Street to Main Street, so anything na tungkol sa finances. Know before the crowd, so get the edge on poly market odds. Turn US dollars isa 0 into US dollars 1,000, parang okay yun ah. Join top crypto trading community. Learn how to wholesale real estate. Ito medyo naiba. This Pokemon one is pretty cool. Pero gets nyo na yan. So for example, kapag nag-scroll ako dito, this one's about cat. So para sa mga nagpe-prep for med school out there, makikita nyo dito yung mga katulad ng. For example here, is selling access to 20 hours of cat prep. Diba? May Discord community sila. Merong comprehensive guidance done for a fraction of cost sa ibang programs, which is actually true. Sobrang mahal talaga ng pre-med programs tapos dito they can get exclusive pre-med Leplex perks like session recordings and more. Cool. Mababasa din natin yung reviews dito kung kamusta yung program, yung creator, so basahin nyo din yan. Affiliates, may 15% reward sila, so kung gusto nyong panuorin tong videos or mga talks about sa product and what it is, pwede yan dito. Click mo lang yung photos then boom, lahat yan tungkol sa kanya. So, si Ali ang magiging representative ng Cat Pre-Medley. Ali went from, 400 at 76 to 516 na. Sobrang okay nun. And nag-apply siya sa 18 schools, umattend ng 8 interviews, natanggap sa Yale, Kaiser, and Stanford. Wow, ang galing no. Gets nyo na yung point. Pwede nyong ibenta ang kahit ano dito.
From cats to stock tips to nutrition. Kahit anong gusto nyong ibenta. Sabi ko nga kanina, nasa isang place na lahat. Check mo tong dashboard. Makikita mo lahat ng stats mo pati gross revenue, how many users you have, recurring revenue, your annual monthly recurring revenue, your churn rate, pati lahat ng mga clients mo at kung anong ginagawa nila. And the best part, sige punta tayo dito sa Whop. Pag pumunta ka sa apps, sobrang dami pa nating pwedeng i-add. So, tulad ng sabi ko, medyo non-negotiable ang chat, whether Telegram or Discord or sa Whop mismo. Kailangan mo yan para makapag-build ng community. Or kung nagbebenta ka ng some type of course, tulad sa pre-med kanina. I think courses make sense talaga. Kung gusto mo din mag-upload ng files, live streaming, content, forums, custom Clipro. I can scroll down. There's gonna be a lot of different apps here. Inin ko gets nyo naman na. The Whop team is putting a lot of work. Kung gusto nyong i-modify yung store nyo para kamukha ng successful ones, punta lang kayo dito sa Edit Store. Upload kayo ng sariling video, photo, kagaya kanina. Lagay din kayo ng title dito, right? For stung tips. So, product natin yan. To the moon. Add a description here, features, ang dali lang. For features, tap ka lang ng kahit ano dyan. Like, for example, siguro features, how to buy stunks. Pwede mo ring explain depende sa kung anong meron sa inyo. About this creator, so who we are, and from here we can add all of our social links, so Instagram, YouTube, TikTok, Facebook. Literally, right? Add nyo lahat ng questions, kasi syempre kung gagastos ng malaki ang mga tao, gusto nilang malaman kung ano yung binibili nila, parang sa Amazon. Right? Same logic lang dito. And ang cool ng affiliates kasi pwedeng ibang tao mag-promote ng mga products mo. Tapos makakakuha na lang sila ng komisyon. And sa case na to if may gumamit ng special link at nakabenta, makakakuha sila ng 30% na reward. Now, keep in mind, Whop is completely free. Sisingilin ka lang nila kapag meron na talagang bumili from you. And honestly, kung nagsisimula ka pa lang, sobrang good deal na niyan. Kasi kapag nagsisimula ka pa lang, ang pinakamahirap is yung overhead cost. But given the fact that when it comes to apps, we can have apps, marketing, communication, payments, lahat ng yan, kaya no-brainer na talaga ito. Kasi lahat ay nasa isang platform na tapos mababayad lang tayo kapag nagkaroon na talaga ng customers, kaya win-win talaga to para sa lahat. So overall, sa pros ng platform, ang biggest thing is kung gaano ito kasimple gamitin. Kasi tulad ko, walang technical background at kung kaya ko, syempre kaya nyo din. Sobrang straightforward lang pero powerful. At sure ka na hindi ka sisingilin until your first customer, sobrang gaan nun para sa'yo. And overall, ang daming different features na nakabuild dito. From analytics to automations to a really tight Discord integration, kaya sobrang dami ng pwede offer talaga ng Whop. And as you grow, di mo problema ang pag-scale kasi ang daming creators na mas malaki sa'yo. Utilize mo lang yung platform at mag-enjoy. Pero syempre walang platform na perfect so pag-usapan naman natin yung mga cons. Ito pinaka nag-stand out para sa akin. The platform is not really moldable. So kung ikukumpara mo sa ibang platforms like Webflow or Shopify, dun pwede mong gawin ang kahit ano. Palitan itsura, yung feel at buong experience. Pero sa Whop, but this could be good thing, parang trap ka sa certain mold na meron sila for you. Ayan, you can go ahead and have different content, different writing in there. However, magiging similar pa din yung style. Pwedeng good or bad thing yon. Tapos pangalawa, is maraming nagsasabi na it doesn't have a lot of support for service-based businesses. Kasi when it comes to online businesses and digital products, marami talagang tao ang may certain skill na gusto nilang ibenta. At kadalasan service-based talaga ito. So hypothetically, marketing for example. Kung marketer ka and gusto mong ibenta ang mga services mo, pinin ko hindi ka dapat sa Whop magbenta ng services mo. And look, sa real talk lang, at gusto ko ding bigyan ng credit ang Whop team para dito kasi di sila nagpapanggap. Lagi nilang sinasabi na focused sila on memberships and communities, yun ang bread and butter nila. So kahit pwede kang magbenta ng kahit anong digital product. Some of them are gonna be better fit than others. So overall kung may idea ka, editire mo. Isipin mo libre lang lahat ng ito until makapagbenta ka sa unang customer mo. So wala kang ilalabas na pera hanggat di ka pa kumikita. Kaya tuwing kikita ka, kikita din si Whop. Kaya lahat tayo magbe-benefit. At mapapansin mo yan pag nag-upscale ka, mas dadali na lahat ng process. And ayun na. Nakita nyo naman na isa na sa mga dominant forces ang Whop pagdating sa digital products. So whether nagsisimula ka pa lang or may digital product empire ka na, subukan mo pa din to kasi sobrang daming pwedeng i-automate dito sa business mo. At kung gusto nyong i-try yung platform, gamitin nyo lang yung link sa description. At kung nakatulong ang video na ito sa inyo, make sure na mag-like, subscribe for more videos. Sobrang laking tulong na nun. Till next time. Peace!